Ipapakita ko sa inyo yung update sa aking ginawang harang para hindi makapasok dito ang mga pasaway na ibon, as in pasawa. Guys, hello everyone and welcome back to my channel. This is Claudine G. Hello dyan sa mga subscribers ko and thank you so much sa palagi pag-suporta sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, please paki-click na lang po yung subscribe button din sa baba and paki-click ng notification bell for every time na may bagong tayong mga videos ay ma-notify po. So yeah. So for today's video po, pasensya na sa itsura ko, galing na ako sa trabaho, nakaambihis na pambahay. Well, ganito ako dito. So anyway, so share ko sa inyo ngayon kung actually may problema talaga ako guys, as in for 2 weeks na ito na problema ko, no? Kasi ba naman, naku, nakaka-stress, wait lang, papakita ko sa inyo kung ano ang nasistresan ko. Yan, tara, punta tayo dito sa balkonahe ko. Okay, yan, makikita nyo na update, yan, mga supot ako dyan, ginagawa akong garbage bag, yan, and then dito, yan, kita nyo yan, yan, yung problema ko. Yan ang problema ko. Yan ang problema ko. Sinisira nila yung tanim ko. Actually, ito po siyan. Sinisira din nila yung tanim ko dyan. O, diba? Yan, o, yan. Ginagawang pugad nila. Tsaka yan, o, ang dami. Ay, nako. Nakakaiyo. Ano ba? Anyway, yan, o, yan. Pasensya, pasintabi po sa mga kumakain dyan. Pasensya na po. Yan. Kita mo, oh. Yan. Hinarangan ko ng mga hangers dyan. Pero ganon pa rin sila. Lumulusot pa rin sila dito. Yan. Daming pupo. Ay, naku. Nakaka-stress. Ito nga yung ginawa ko na ito. Actually, oh, kita mo, dami ko ng string. Pero lumulusot pa rin sila. So, ang ginawa ko ngayon ay bumili ako nito. So, ang gagawin po natin ngayon, magdi-DIY tayo. To it yourself. DIY. DIY tayo. Nito. So, ang gagawin ko ngayon, itong binili kong screen, ilalagay ko dito sa balkonahe. Tatanggalin ko na ito siya. Para at least, hindi na makakalusot yung mga intruders. Yung mga, pasensya na kayo sa aking tsura. Para hindi na makapasok yung mga yung makalapating ibon. Gustong gawing pugad itong balkonahe ko. Tapos sinisira nila yung mga tanim ko. So yun. So ito yung gagawin kasi half day lang ako ngayon sa trabaho. So dito ang pagkakabalahan natin. Nowadays, na dapat palagi mahugas ng kamay, observe proper hygiene, tapos umiwas sa mga ibon. So yun. So yun, isa sa dahilan din yun kung bakit naghanap ako nito para, actually gusto ko sana nito pala yung PVC na mesh wire, PVC mesh na screen, PVC mesh screen ilalagay ko, kaso hindi available. So ito, nahanap ko pa ito sa Satwa. Thank you pala sa kay Denso sa pag sama sa akin na makahanap nito. So at least makakatulong na ito siya sa akin. So yan. So ang gagawin ko ngayon, tatanggalin ko ito. Tatanggalin ko siya. So, papalitan ko ng mesh wire na ito. Yun. Yung mga ibon, probably, sila yung mga nagdadala ng virus. Maaring magdala ng virus. Yun. Correct ko lang. Sila yung maaring magdala ng virus. So, aside sa palagi ako naglilinis ng mga dumi nila dito sa balkonahe, so, kailangan ko rin siya as much as possible, huwag dito palapitin sa balkonahe. Kaya actually, sa labas ng balkonahe ko, tingnan mong daming pupo na. So, yun ang problema ko. Yan ang problema ko. So, ang gagawin ko ngayon, papalitan ko na ito siya. Yan. Sa mga nagtatanong po pala kung sino may gustong bumili nito, kagaya sa ginagamit ko, ito ay 5 meters ang length niya, isang rolyo. Tapos, ang width niya is 1.2 meters. Ang regular price niya ay 30 dirhams. So, natawaran ko siya kasi sa shop lang siya sa Satwa, hindi sa mall. So, 27 dirhams lang siya, 5 meters length na. So, pwede din ito gamitin sa may mga gusto dyan, sa mga gardening ba, yung kung gusto nyo para dadaan yung vines or something, mga halaman ninyo, pwede ito. So, ito, gagamitin ko siya ngayon na
para hindi makapasok yung mga ibon, yung mga kalapate dito, di ba? Okay, sana kung ang pupo nila money. Okay lang, wow, maganda yan. Pero syempre, hassle din kasi minsan galing na sa trabaho, pagod na, tapos makikita mo, ang kalat na pupo. Buti nga nalinis ko dito sa sahig mga pupo nila. As in, grabe. So, pasensya na kayo sa itsura ko. Yan. Anyway, so, yan. So, sige. So, dyan lang kayo. Keep on watching kung ano gagawin ko dito. Okay, thanks. See ya. Pasensya na kayo guys. So, yan. Against the light tayo. Man, pasensya na po kayo against the light. So, yan. So, papakita ko po sa inyo yung ating yan. Papakita ko sa inyo yung ating kailangan ito. Gaganyan na lang po ako kasi nga against the light. Yan. Kailangan natin ng measuring tape para ma-measure yung gaano kahaba. Kailangan natin screen para doon sa area. Yan. Tapos, kailangan natin ng martilyo para pag ipapako natin yung hook para kabitan ng screen para maging matibay ang pag-fix natin ng screen doon. So, kailangan natin ng ito. Parang ito yung hook, yung pang-support natin sa ating screen na. Tapos, kailangan natin ng pliers or cutter para putulin or i-cut yung ating screen based dun sa exact measurement. Meron ito akong isang maliit. And then, of course, gunting na gamitin ko para para matanggal yung ginawa kong parang web. Yung mga, yung thread na ginawa kong pangharang. So, yan. So, yun lang po guys. So, just keep it. Dyan lang kayo. Dyan lang kayo. Okay? Bye! Kita niyo ba? Kailangan natin ng 2 meters na haba na screen. So, yan. So, ang aming dimension ng ating area is kailangan natin yung height ay mga 2 meters yung height na kailangan ko para ma-cover dun pati sa labas, wala silang mapatungan. Then, yung width na kailangan ko ay nasa 2.5 meters. So, probably dalawang cuts tayo. So, pagdugtong para mag-overlap niya. So, yan.
Welcome back again to my channel. This is Claudine G. So ngayon po, ipapakita inyo yung update sa aking ginawang harang para hindi makapasok dito ang mga pasaway na ibon, as in pasaway. Guys, kung nagustuhan nyo ang video ko na to, please paki-click yung like dyan and paki-comment na lang po sa mga gusto nyong sabihin, gusto nyong ipahiwatig, and sa mga suggestions. Yan lang po. Mag-ingat po sa lahat. Yan. Thank you so much for watching. Bye!